Experience dito, tsaka nagmana kay Marcos dito, yung tatay niya. Bumbong Marcos kami, lahat kami dito. Din! Bong! Yo, so what's up mga kasiti? Morning sa inyo lahat. Di mo na tayo magtitinda. Today's vlog ay magsusurvey nga tayo na presidente sa susunod na election sa Cavite. At dito nga tayo sa Dagupan City at dito tayo magsusurvey. So yun, tara guys. Business sir, survey lang po sa susunod na election. Sino pong magiging presidente? Cool po. Kayo po boss, sino pong presidente? Nasa BBM tayo ngayon. BBM. Sige po. Survey lang po sa susunod na election. Sino po magiging presidente po sa susunod na election? Wala pa ba? Nakikita ko ba kasi madami sila eh. Sige po, salamat po. Salita ka. Excuse me po madam. Survey lang po sa susunod na election po. Sino po yung magiging presidente sa susunod na election? Salamat po. Tulisan mo na ba ito? Ando na kami sa Jollibee Caption. Nagabay sa pa-survey. Sir, excuse me po. Survey lang po sa susunod na election 2022. Sino po yung magiging presidente niyo po sa darating na election? Sino po magiging presidente niyo po? Survey lang po ito. Hindi. Opo. Pero naisip ko. Ay, naisip niyo ba po? Sino po kaya? Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na election? Bongbong Marcos po. Sige po, salamat po. Ako, naisip ko ba? Hindi ba ako? Kaya, ito, sino po magiging presidente niyo po sa susunod na election 2022? Survey lang po ito. Either kay Bumbong o kaya Isko. Isko po. Isko o kaya Bumbong. Isko po. Isang po pala po. Sige po. Parang kulang yan, sir. Play for president. Hindi nyo kilala? Kung hindi natin kilala, parang wala dyan. Kulang yan. Malay nyo, yan ang lumabas. Kaya po kaya, sino pong magiging presidente niyo po sa susunod? Meron po magsabi nyo. Survey lang po. Kaya po. Sino kayo? Susunod na presidente niyo po? So, kulang talaga. Wala na yung isa kaya presidential aspirant. Bongbong Marcos po. Pasko? Hindi po. Sige po. Kapit ba mo? Hindi. Ganito yung tao dito guys. Doon tayo sa bayan. Tara. Survey lang po sa susunod na election. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod? Salamat po. Kaya po, sino po yung magiging presidente niyo po? Sino po magiging presidente niyo po? Ay, hindi ko pa sigurado. Wala pa ako. Sige po, salamat po. Salamat. Kalau yung camera. Survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po yung magiging presidente niya po sa susunod na eleksyon? Isko Moreno po. Isko Moreno. Salamat po. Kaya po, sir, sino pong magiging presidente niyo po sa susunod? Bongbong Marcos po. Salamat po.
Excuse me po. Excuse me po ate. So bilang po sa susunod na eleksyon 2022, sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon po? Palang. Salamat. Bakit po? Oh. Mahirap magsalita. Sige po, salamat po. Diba? Yes po ate. So bilang po sa susunod na eleksyon 2022. Good morning, sir. Ano na na? Sino po ang magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon na 2022? Ano daw? Si Bongbong Marcos po. Si Bongbong Marcos. Marami na. Yun ang ano, sabi ng father ko. Bakit po? Kayo po ate. Kahit ako nakatanggap ng pera niya, okay lang, basta importante ko sino nakakatulad natin. Sige po. Kayo po. Si Bongbong Marcos po. Marami na, panalo na sa kamupan. Salamat po ate sa survey po. Lagi manggigiwa lang. Lagi man. Po kaya, so bilang po sa susunod na eleksyon 2022 po. Sino po yung magiging presidente po sa susunod na eleksyon? Kailangan wala pa ako. Kaya po kaya, sino po ang magiging presidente po? Wala pa po. Wala po dito sa kasi pareho silang lahat sila. Wala kasi. Wala pa. Kaya nag-iisip ko salamat po. Kaya sino po magiging presidente po sa susunod na eleksyon po? Paano? Kaya po kaya, sino po ang magiging Marcos ka. Marcos po? Opo. Sa kanila yung tumutubo si Marcos. Kaya po kaya, sino po magiging presidente niyo po? Ganda lang po ito sa susunod na eleksyon. Marcos po. Salamat po. Sige po ate, sabi lang po sa susunod na eleksyon po. Sino po ibaboto niyo po? Marcos po. Kaya po ate, sino po magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Marcos din po. Salamat po. Bongbong Marcos din po kaya ate. Pamili, bumbong din. Bongbong din po. Kaya po, Pamili, bumbong. sino po magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? BBM. Panay bumbong plan. Kaya po, kuya, sino po magiging presidente niyo po? Ikaw na lang, presidente ko. Po, Ikaw na lang. Bumbong, number 1. Marcos. Marcos po. Kaya matakot, Kaya po, kuya. bumbong para sa mahirap. Ay, may kalisip na. Po, Kalisip, kalisip. po. Kailangan may kalisip kami. Sige po, salamat po. Sabi lang po. Ano po? So bilang po sa susunod na eleksyon po, sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon po? Bongbong Marcos po. Kaya po kuya. Bongbong Marcos din po. Salamat po. Kaya so bilang po sa susunod na eleksyon po, sino pong magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Po? Manny Pacquiao. Sige po. Sige po, thank you po. Cheers po po ate. So bilang po sa susunod na eleksyon 2020, sino po magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon po? Ha? Hindi ako sigurado. Hindi pa presidente. Sino po? Isko Moreno po. Sige po, salamat po. Excuse me po, so bilang po sa susunod na eleksyon po. Hindi naman may nag-isko pa, pero bongbong kami. Bongbong po.
Yan po, sir. Yan po. Bongbong! Walang pula lang kami. Yan po. Salamat po. Agad, black and blam. Yes po, Nay. Survey lang po sa susunod na election 2022 po. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na election po? Kasi utalara mo, ano yun? Vlogger mother sa YouTube Kung sila po yung... Bon, Marcos! Kailayan. Kung sino po yung mapupusuan po ninyo. Bon! Kuya lang mo, yaman bigla, sumibabangat. Oh, pa. Dini ko no. Kaya po, kuya. Sino pong magiging presidente niyo po? Lini po. Lini din po kayo. Kaya kuya, sino pong presidente niyo po? Salamat. Marke, di ba nay? Wala kay Basil. Kapit naman dito. Ay, Lini Robredo po. Salamat po. Excuse po kuya, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino pong magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Opo. Asimilia, bigatong ko pa tanay, kabistik niyo. Aga na ako. Po, salamat po. Kaya na, sino pong magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Hey, diretso. Sino po, Nay? Survey lang po sa susunod na eleksyon 2022 po. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na halalan po? Nag-iisip pa ko. Ay, nag-iisip pa po. Sige po, salamat po. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon 2022 po? Bongbong Marcos po. Ala ko people. Ate, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sabi lang, ito rin lang na. Run. Kaya sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod po? Bongbong Marcos po. Pati rin to, bongbong rin to. Kaya survey lang po. Survey po sa susunod na eleksyon 2022. Siyempre, bongbong kami. Bongbong Marcos po. Bongsa. Kyaw. Kainin na, nayutangan. Pagyutan. Kaya po kaya, sino pong presidente niyo po sa susunod na eleksyon 2022? Bato, pagkaparas. Ay, bato. Salamat po. Survey lang po. Ano po? Eh. Bumbong Marcos kami, bumbong Marcos kami. Lahat kami dito, bumbong Din! Bongbong! Sulit! Pangasinan! Sulit! Pangasinan! Bongbong! Wala yan si Pacquiao! Nagbigay! BBM kami dito. Bongbong! BBM kami dito! BBM! Salamat po. BBM! Gusto ko, filman ko pa eh. Kahit natanungin mo yung mga kasama namin. Sir, survey po. BBM! BBM mga yan. BBM! BBM! Ano dito? Ah, dugi! Kala na! BBM. BBM! BBM! Bongbong! Sulit bongbong niya. Eh, pati ito, nagpinyan pa akong party. Bongbong! Bongsa! Bongbong! Ito mo! Si Commander. Bongbong! Sali! Saan ka lang, makalo. Iya bungbuban. Bugbog. Ay, bumbong na yung mga yan. Bumbong na. Yun po, survey po sa susunod. Marcos po. Kaya po ate, Nay. Sino po sa susunod na presidente niyo po sa susunod na Bongbong. Salamat po. Kuya, kayo po, sino pong presidente? Opo, survey lang po. Isko Moreno ako. Isko Moreno po. Sige po, salamat po. Kuya, kayo po, sino pong magiging presidente niyo po? Opo. Lim kami, lim. Ah, hindi.
naman presidential eh. Marcos! Marcos to. Sino po may yan na tayo, may pabili. Marcos to. Nanawagan! Para pag nag-martial mo, damay-damay. Sino po? Marcos tayo para pag nag-martial. Paano? Pampakyaw ba? Kagamitor? Nagkakala! Pakyo! Pakyaw. Alawa. Awad na po! Awad! Kaya, sino pong magiging presidente? Hindi tayo, ito. Kaya po ate, ay, sino pong may dubuto? Ito, tataparan! Ayan, marami niya. Ito. Ito. Salamat po. Siguro. Putang ina. Po, kaya survey lang po sa susunod na election. Sino po magiging presidente niyo po sa susunod na kalalagay? Baka pa siya mo sa akin. Bisaya, Pacquiao. Pakyaw po. Kababayan niya. Sige po, salamat po. Kaya kulang yung utak ni Pacquiao. Mana kang man. Ate, excuse me po, survey lang po sa susunod na election. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod? Kaya po? Lenny. Salamat po. Marami na ata. Excuse me po, survey lang po sa susunod na election. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na kalalagay? Survey lang po. Ay, di na po. Sige po, salamat po. The Bluetooth device is ready to pair. Excuse me po kuya, survey lang po sa susunod na eleksyon. Excuse me po ate, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po yung magiging presidente niyo po? BBM. BBM po. Salamat po. Kuya, kayo po, sino po ang susunod na presidente po? Putri. Lenny po. Kayo po kuya. Putri. Marcos. Salamat po. Ay, sino po? Yan ang presidente na dito yan. Sige po, survey lang po sa susunod na eleksyon po. Sino po ang presidente niyo po? BBM po. Salamat po. Ito yung arate si Isay. Excuse me po, kuya. Survey lang po sa susunod na eleksyon po. Sino po ang magiging presidente niyo po? Gusto kay Baron Sider to, bro. Dito ako kay Marcos. Marcos. Kayo po, kuya. Luis po. Nandiyan. Kayo po, kuya. Sino po Kay presidente? Marcos ako. Marcos. Kayo po, kuya. Ay, di po nakala. Sige po, salamat po. Sino malaki yung ibibigay niya? Ate, excuse me po. Survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po yung presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Ano? Pacquiao. Pacquiao. Bisaya ako, di ba? Kaya po, ate. Pacquiao. Kayo, kaya, sino pong presidente niyo po? Sino po? Moreno. Sige po, survey lang po sa susunod na
salamat po. Sorry lang po sa susunod na halalan po. Sino po presidente niyo po? Wala pa po. Sige po. Sige po. Ate, sorry lang po sa susunod na halalan po. Sino po magiging presidente niyo po? Sino po? Sino po yung presidente niyo po? Ay, di pa po tayo bumubuka. Ate, excuse me po. Sabi lang po sa susunod na halalan po. Sige na, sagot mo. Sino po yung presidente niyo po? Ang presidente ko is Marcos. Marcos. Kayo po ate, sino po presidente niyo po? Marcos ka muna. Marcos. Marcos. Salamat po ate. Para bumaba yung nila. Oh, dyan ka. Yes, sir. Sabi lang po sa susunod na picture po. Sino po yung magiging presidente niyo po sa susunod na halalan natin? Ay, sige po, salamat po. Ate, sabi lang po sa susunod na presidente. Sino po presidente niyo po? Sige po, salamat po. Sige po, sabi lang po sa susunod na halalan po. Sino po presidente niyo po? Sorbe lang po ito. Isko Moreno. Salamat po. Kaya po tay, sino pong presidente niyo po sa susunod na halalan? Susunod po na halalan. Mga ito. Po? Dami bunga. Po. Manny Pacquiao po. Ito, alagaan din po eh. Ito, sa Manila. Bongbong. Bongbong po. Salamat po. Tay. Alagaan ako sa kalawin eh. Sige po, kuya, sorbe lang po sa susunod na meeting po. Oo, tulad na natin yung isa. Excuse me po ate, sorbe lang po sa susunod na halalan po. Sino po presidente niyo po? Sorbe lang po. Ay, wala pa pong idea. Sige po, salamat po. Excuse me po, sorbe lang po sa susunod na halalan po. Sino po presidente niyo po? Marcos po. Salamat po, kuya. Ate, sisi po, sorbe lang po sa susunod na election po. Sino po presidente niyo po sa susunod? Wala pa po. Ay, hindi po, wala po. Mag-iisip muna ako. Ay, wala. Salamat sa tulong. Sige na. Kasi po ate, sorbe lang po sa susunod na halalan po. Sino po presidente niyo po? Tay, sino po presidente niyo po tay? Presidente po, sa susunod na eleksyon, 2022. Bongbong. Bongbong po. Salamat po ng napakarami
Po. Ganda ko dyan. Disney po, survey lang po sa susunod na election po. Sino po presidente? Ano po? Bongbong Marcos po. Eh po, Nay, sino pong puputin niyo po sa susunod na election? Bongbong po. Oh, yan lang po. Puputin kayo. Disney po, survey lang po sa susunod na Kaya survey lang po sa susunod na election po. Sino pong presidente nito? Salamat po. Iwan po ba? Bumubuto na po kayo? Kaya survey lang po sa susunod na election po. Tapos po. Ate, excuse me po, survey lang po sa susunod na election po. Sino po presidente niyo po? Pinag-iisipan ko pa. Ay, pinag-iisipan po. Eh po ate, sino po presidente niyo po? Ay, salamat po. Sige po, survey lang po sa susunod na election po. Sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Kaya ate, sino po? Bongbong. Eh po, Bongbong Marcos din po. Eh po ate. Bongbong. Ang bongbong ano? Eh po, sino po presidente niyo po? Bongbong. Bongbong. Kaya ate po. Bongbong. Ako, ito. Sino po kaya survey lang po sa susunod na election po? Sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Salamat po. Survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino pong presidente niyo po? Ito, nakasagad na kami rito. Alam na namin. Kilala na namin. Sino po? Ito. Kung kami, Bongbong Marcos po. tingin ko na si Duterte sa alam sigurado yan. Vice President yan. Sarap. Sige po, salamat po. Ay, sino po presidente po sa susunod na eleksyon? Bongbong. Okay, sige po. Po, kaya? Kaya, survey lang po. Sa susunod na eleksyon po, sino pong presidente niyo po? BBM po. BBM yan, pamilya ko ito. Bukan BBM kami rito. Sige po, kaya. Survey lang po sa susunod na eleksyon. BBM! BBM. Kaya po tayo, sino pong presidente niyo po? Sino po? Bongbong po. Kala ko Pacquiao dahil ka lang daw dyan ang bahay. Alam niyo, pag lumabas si Pacquiao, makulong Pilipinas. Ba't saan vlogger kayo? Po, Saan vlogger kayo? Saan vlog kayo? sa Markets po, vlog. Taga dito po sa Pangasinan, sa Mangaldan lang. Mangaldan. Mangaldan? Opo. Sige po, salamat po. Pinalik yung sa matutak ko. Madam, survey lang po sa susunod na eleksyon po. Kasi po, kuya, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po magiging presidente niyo po sa susunod na eleksyon? BBM! BBM po. Kaya po, kuya. Manny Pacquiao po. Pati dito sa dito.
Po, salamat po. Sisi po ate, sabi lang po sa susunod na eleksyon. Guys, sino po? Marcos. Marcos po. Kaya pa ate, sino? Ano po? Sisi po ate, sabi lang po sa susunod na eleksyon. Yan, sisi po. Bibip! Bibit po. Salamat po. Sisi po, sabi lang po sa susunod na eleksyon po. Sino pong presidente nito? Ay, sekreto lang namin. Napunti. Wow, ang dami Sabi lang po. Siyempre, idol yan eh. Ito ba si Bumbong? Opo. Pag-isipan natin. Ilan sila? Ano po? Kaya po ate. Secret lang yun. Siyempre, pag isotoro mo, di makikita sa katulad na yan. Diba? Sabi lang po. Sige po, salamat po. Tapos nakabili pa tayo. Sige po, kaya sabi lang po sa susunod na sino pong presidente nito? Kaya po, kaya. Bongbong. Kaya, kayo presidente po. Presidente po. Sino pong presidente niyo po sa 2022 po? Sabi lang po. May napupuso ako eh. Yung nakablog yun. Bongbong po. Kaya po. Dito na rin, na lang. Kasi makuya ko eh. Oo, makuya. Tama daw, salamat po. Kape lang po, sinumbong. Sinumbong po. Yan po ate. Salamat po. Ate, excuse me po, ang aso ko lang po sa susunod na ito. Sino po po sa inyo po? Sino po nga usual niyo po? Kaya po ate. Sino po presidente niyo po? Wala pa ba? Di ba, salamat po. Ate, bumubuto na po ba kayo? Sorry lang po sa susunod na alala ko. Sino po presidente niyo po? Sino presidente mo? Hindi nga. Bibigyan kami. Bibigyan po. Kaya po, boss. Sino po presidente? Wala. Ay, wala ka. Di ba, salamat po. Next, sino po, sabi lang po sa susunod na election po. Sino po presidente niyo po? Ay, Manipak na po. Sige po, salamat po. Sige po, Nay. Sabi lang po sa susunod na election po. Sino po presidente niyo po? Sino po presidente? Kami lahat. Salamat po. Ate, kayo po. Bumato po. Salamat po. Sir, sino pong presidente niyo po, sir? Sabi lang po, sir. Dito ako. Ako. Yan. Dini, Robredo po. Oo, Dini. Kaya po, kaya sino po presidente niyo po? Ito. Bongbong po. Bakit ito meron? Yan, kaya po.
Siyempre si Bumbong. Bumbong, pagkubago. Salamat po. Guys, dito po. Isang bilang po sa susunod na episode po. Sunod po presidente na po. Bumbong po. Salamat po. Yeah. This is po sabi lang po sa susunod po na eleksyon. Sino pong presidente niyo po? Amin na mo. Ah, Hindi, kunantay daw. Hindi niyo pa po alam. Pero si Maxil daw mo, ayay. Sige po, salamat po. Kasi Maxil daw. Sino po kaya ang sabi lang po sa susunod na eleksyon po? Sino po presidente niyo po? Suave. Pacquiao. Sino po? Pacquiao. Pacquiao po. Oo. Ayan po kaya. Ayan po kaya. Salamat po. Kaya kaya po, sino po presidente niyo po sa susunod na eleksyon? Pacquiao. Pacquiao. Salamat po. Okay. Sino po, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po presidente niyo po? Kasi po, survey lang po sa susunod na eleksyon. Sino po presidente niyo po? Kung may lugaw, linig kami. Patira lang, patira. Tres, tres. Wala libo. Isko po. Presidente niyo po sa susunod. Di ako naka-PS ko ngayon. Ay, sige po, salamat po. Pero rastaman ako, rastaman. Asang bilang po sa susunod na eleksyon. Sino po? Ate, sino po? Bumuboto na po kayo? Sino po presidente? Sino po presidente niyo po sa susunod? BBM ako. Kasi deserve naman niya maging presidente ng Pilipinas. Kaya ako sa Bongbong. Sige po, salamat po. Sige po ate, bumuboto na po kayo? Sige po ate, sabi lang po sa susunod na eleksyon. Sige po, sabi lang po sa eleksyon po sa darating na po. Bongbong kayo po ate. Bongbong din. Let's go po. Salamat po. Guys, sige po, sabi lang po sa susunod na eleksyon. Sino po presidente po? Ano naman po video? Sa Mark James Black. Mark? Sa YouTube po. YouTube po? Wala po nga dito para mag-ring po. Sorry po, sa susunod na eleksyon po, sino pong presidente niyo po? Ay, Bongbong Marcos ako. Bongbong Marcos po. Kayo po ay? Okay, wala naman si Pacquiao, hindi naman namin. Okay. Naalam niyo si Pacquiao. Sino pong presidente niyo po, sir? Pacquiao. Kaya po, madam. Sino pong presidente niyo po? Po? Nandito po. Moreno. Ay, Moreno. Salamat po. So, sabi lang po ate sa susunod na election 2025. Sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Bongbong Marcos.
2022. Sino po ang presidente niyo po sa susunod na halalan? Ito bang mga lalaban? Opo. Dito ako kay Bongbong. Bongbong Marcos. Bakit po? Ay, Experience siya rito, tsaka nagmana kay Marcos dito, yung tatay niya. ganun po. Marunong siyang makipag-uusap sa mga tao. Ano siya, yung talagang, kumbaga sa ano, yung title na ang presidente talaga. Pwede rin sila i-election. Kaya, hindi lang po na ito, may background na hindi maganda ito. Diba? Opo. Pura tong baliling, isang gumanto. Diba? Hindi ko ito. Si Bato, wala ito, bago lang ito. Ito si Lenny, mahina ang puso ito, bahay. Si Isto, lumaban ng senador, kaya lang hindi nanalo. Ngayon, nalaban ng presidente. Abogado ito. Mayor ng Manila ito eh. Opo. Hindi siya nagtagumpay sa pag-aartista. Kaya nag-aral siya ng abogado, kaya naging mayor ng Manila. 5th district sa amin, Manila. So, Bongbong Marcos po. Bongbong ito si Pacquiao, wala ito. Si Pacquiao, kung mga panggulo lang ito. Baka hindi marunong putol-putol English niyan. Ayun po, tay. Salamat po. Sir, sisi po, sabi po sa presidente po. Sino po presidente niyo po? Wala pa kayo idea, sir. Sige po, salamat po. Ito po, sabi lang po sa susunod na election po. Sino pong presidente niyo po? Marcos po. Sino po? Kaya, sabi lang po sa susunod na election po. Dito po. Sino pong presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Kaya po, sir. Wala pa kayong idea, sir. Sige po. Kaya, po, sino pong presidente niyo po? Bongbong po. Po, kaya, sino pong presidente niyo po? Bongbong po. Sige po, salamat po. So yun, tara, doon tayo sa PhilHealth Mayumbo. Doon tayo magsusurvey doon sa PhilHealth. So tara guys, tama nyo. Sir, excuse me po. Survey lang po para sa susunod na halalan po. Sino pong presidente niyo po, sir? DBM po. Salamat po. Sir, excuse me po, sir. Survey lang po para sa susunod na halalan po. Sino pong presidente niyo, sir? Sino pong presidente niyo po? Sino ba yung tumatag po? Ito po, sir, oh. Marcos tayo. Bongbong Marcos po. Salamat po. Sir, sabi lang po, para sa presidente po, sino pong presidente niyo po sa susunod na halalan? Lacson! Lacson po. Oo! Salamat po. Sir, survey lang po sa susunod na halalan po. Sino pong presidente niyo po, sir? Sino po yung napupusuan niyo po? Bongbong Marcos po. Sir, tayo po, sir. Sino pong presidente niyo po, sir? Po, salamat po. Sige po, sir. Survey lang po sa darating na halalan 2022. Sino po yung magiging presidente niyo po? Sabi daw! Kaya ko ng tenor! Sino po? Lini Lucredo po. Kaya po, ate, bumabuto na po kayo. Okay po, salamat po.
Kasi po, ate, survey lang po para sa sunod na halalan. Sino po presidente niyo po? Wala. Wala. Ay, run. Kapunin mo. Yan, sige. Opo. Survey lang po ito, ma'am. Ito na ko. Babalik ako sa Hindi na kami bubuto kasi lahat sila dyan. Bongbong Marcos po. Salamat po. Kung magalang ako. Kasi alam mo, para sa akin, kami sa akin yan. Wala nang magpagpipilihan ko dyan. Bas dito ako. Ngayon sabihin nilang kurat, pero may So yun, it's time to start na sa ating survey at yun nga, medyo marami na nga po tayong na survey. So hanap tayo ng place para pagsasamay-samay na natin kung sinong napakarami sa ating survey. So tara, let's go. So yun mga kasuke, tapos na tayo nag-survey at bibilangin na natin kung sino ang lumamang dito sa ating survey dito sa Dagupan City. So yun, unahan natin kay Ping Lacson. Dalawa lang sa kanya. Kay Ronald Bato, 3. Kay Bongbong Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110. Kay Isko Moreno, 5, 10, 11. Kay Manny Pacquiao, 5, 10, 11, 12, 13. Kay Lene Robredo, 5, 6, 7, 8, 9, 9. So yun, ulitin ko po. Ito po yung naging resulta sa ating survey, Kalye survey. At ulitin ko po ulit, si Ping Lacson, 2. At si Ronald Bato, 3. At si Bongbong Marcos, 110. At si Isko Moreno, 11. At si Manny Pacquiao, 13. At si Lene Robredo, 9. So yun, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa Kalye Survey sa Dagupan City. So yun, muli, maraming salamat po muli. Magandang buhay po sa inyong lahat.